salamat po. I'd like to give you another love song just for you guys. Nice, Floyd! Who you? Ginuli si Jason. Tagal mo rin nawala, no? Tagal mo raw nawala. Oo Ngayon nga. ka lang. Ngayon ka lang namin. Alright. Di mo naman ako binibigyan ng mga milyon mo, eh. Alright, this time I'm gonna give you isang balik tayo sa OPM. Request ng mga kasama ko sa likod. O, sige. Kukulit nito. What? Nakukulitan ka ba? O tinatawag pag may dumadaan, dumadaan. Ang sabi pag merong Sabi dumadaan. Anyway, I'd like to give you your next song. Something from DJ Montero. Love you. Ito ang Totoran dito sa Pinagkakan.
listeners here in Short Street para magsayaw with all the Tagalog local singers dance at DJs. Say Paul Tito Premium items and grab exclusive Tito promos today here at the 425 Dedicated Festival. Visit Pablo and Tito Booths with Kevin, the event entrance. Sa good ng Tito Mana community ang lantahan sa buong fiesta with our full road bands, Salo Hurricane, Evan and his band, and first edition. And also, we have the Rings Band. Makasabay rin sa kantahan with Rich Pachewan, Cal Muhammad, and Evan. Feel the Dinagyang's energy as DJ Pete Dallas, DJ Ivan, and DJ Toby take over the deck from 10 p.m. until midnight tonight. Live na live ang ating performances simula ngayong Biyernes hanggang Linggo. Kaya bumili na lang ng Tito SIM, mag-register at claim your Tito wrist tag. Again, we invite everyone.
Sisama sa'yo luma, pinipiling ko itong lumuwa kahit natin siya. Oh my, sa tingin ng oras lumipas na, tunay na marami sa ganda, nasa kasama kasi ko natin. Oh my, if I get there, I'm gonna let you. Oh, the God is feeling connected. Voice on the nature like symphony. No tell, she needs some masterpiece. No matter how you get you're one of a kind of America. Bigyan pa, kung harap, ikaw oh my God, I know what I've done now. Even though it's kind of love, baby, no, the pain is unbearable. There's no pinsay, madam, feeling like someone into my that's into all the day. Hindi na sinisama sa'yo, di na luma, pinipiling kong kitang pagkaluluwa. Garanti ko na ganda kasi, oh my. Sa tingin ng oras may lumipas na, patuloy na mararaw sa ganda. Hasa ka sumabay sa buhay. Oh my.
Red on gray, red on gray. Oh, tell me, come to Bethlehem. If come and go, if come and go. Hey, come to visit the Carolina Madrid. Red on gray, red on gray. Just 37, so Kuma 3. There's a other Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow. Hip. Wow, wow, wow. Under eyes, sir, under eyes. Can we put it on? Hi, sir. Andy Rice kami, sir. Sir, Andy Rice. Sir. Kaya, susunod.
Video. Yan, ano na. Sa right tayo. Dire. Oo. Wala na siya. Tara. Station na sa left. Mangkotala ko din si Mama, si Marian. Thank you! Si Martin, ay, hindi na kasi si Martin.
Nakakuha ka naman. Ano ko yung kuha mo to? Ako lang yan, kung diwa, pagpaakan. Paa, may paa ka. Ano man? Seryoso tayo ng ibukan. Napon? Wow! Vlog po lang. Vlog. Ingat. Ano ba